good morning mga kapusit. Dito tayo sa Matnog. July 12. Matnog tayo, Matnog. Maglulunin na ang barko. Alas 5:15 ng umaga. Wala mang alon, pugsting oh. Malinaw na dagat oh. Malinaw na malinaw ang dagat. Ito yung bagong rampa. Pero. Nandiyan lang? Nandiyan, driver? Ayan, papasok na tayo sa barko. Lululing na. Santa Clara. Ayan, papasok na. Ayan, kanabid. Rawis. Gamay, palapag. Alapinig. Patawid tayo ng Samar, bibisit Samar. O yan, Silver Star, si mga ating mga amigo. Ito sa mga Silver Star. At si Parinail. At si Pakankuan. Ating mga amigo, Silver Star, buksin na tayo. Buksin na tayo! Tulog na ako! Kaya gising ko lang dyan. Parang kunti lang tayo Kunti lang tayo. Buksin na tayo. Kakawa Ibig sabihin,
Hindi gawin ako dito mga bayo. Oo, sir. Tunay na bayo.